Morning everyone, this is Michelle and welcome to my YouTube channel. Good morning, happy Wednesday! Kakagising na namin, kakabukas ko lang ng bintana dito sa kwarto namin. Anyways, pinadala ko na dito sa bata namin yung mga unan doon sa... Ay! Itong batang to, oh. Mahilig niya siyang ganun-ganun sa balat. So, good morning guys. Titingnan ko yung labas kung ano ba magandang araw ngayon kasi mag-almusal muna kami tapos kami ay maggagala. Hi guys! Dito na pala kami sa labas. Aking bata kami ay nagwo-walking at nagtatakbo-takbo na a little bit. Tiyanin. Hiningal ako, nagtakbo kami dalawa. Kasi, alam niyo ba, ang ganda ng weather ngayon. Hindi mainit. So, mamaya pa daw uulan ng alas 3. So, alas 11 na. Ay, grabe yung hingal ko, guys. Anyway, so yeah. Dito kami ngayon sa may park. Welcome to the world of fun. The boat of fun. Sorry. Dito pala kami ngayon sa park na. At may dito, may boat na ito. Ang tagal ito. Ano ba sa yan? Ibe? Ibe? Ebe? So let's go. Tipin natin ang bangkang ito kung ano ang nilalaman niya sa loob. So, yeah. Itong bangkang ito ay anuhan ko dito na labo kasing bumaba yung tubig. Kaya nakaganyan na siya. Lumabas na yung mga buto niya. Dahil sa sobrang baba ng tubig. So, ngayon, ay gusto kong ipakita sa inyo na ganito ang mangyayari pagka wala ng tubig sa dagat. So, yes, this is me and a baby. At ito yung isang daan palabas. Kaso lang igigiling-giling ka muna. Dahil gumigiling-giling yung So yan lang. So yan. Ako sa inyo ng update doon sa barko na nawala na ng tubig ng dagat. Yan, nandito na tayo sa mismong dagat. Ayan, di ba? Wala na rin ng tubig ang mismong dagat. So, konting-konti na lang kaya kami napunta dito sa gitna. Sorry. So, yeah. Ayan, nawala na siya ng tubig. So, may ginawa silang tawiran doon para yung mga tao ay pwedeng tumawid. Ayan. So, yeah. Ito na ang sitwasyon ngayon dito pagka nagkakaroon ng katuyuan. Sorry. Kaya mahalaga talagang ipunin ang tubig ng baha. Hoy! Peace! Update, dito na kami sa bahay. Diba? Kanina nanggaling tayo doon sa park. Naglaro-laro kami ng aking bata. Nag-almusal lang kami. Ngayon dumaan kami ng Aldi. At let's... Sorry. Ay. Ito pala. Ito yung nakainin namin ngayon. Hindi ko alam. Tapos, itlog kasi itlog is life. Nakapili ako ng 2 soup. Magsusup kami ni Rafael, yung paborito naming soup. So, yeah. Ja, später, okay? Du musst ein bisschen warten. Weil Michelle muss kochen. Die Gurke bleibt unten. Ja. Weil Michelle muss kochen. Und dann, wenn fertig, dann essen, okay? So, ito. Tapos, ito. Ilalagyan natin. May pala kami sausage na ano ba ito. Inilabas ko na rin pala ito kasi baka ito yung lutuin ko mamayang gabi, no? Parang kumain din siya. So, pala binilhan ko yun ng tinapay. Kasi burger yan, burger patty. Kasi ito sa aking sawagos.
Sa akin, pasawag pa naman itong souping niya. Mamaya. Di ba kung kakain yung aking anak, bahala siya. Kumain siya. So, yun. Prepare ko. Bumili kami ng maliit na ice cream. Ayan. Kasi nabukasan. Ayan. Tapos, i-prepare ko lang yung aming kakainin na update ko kayo mamaya. Anyway, so prepare ako ng aming lunch ng aking bata, no? Sabi ko sa kanya, mag-behave siya doon dahil ako yung nag-aasikaso. Kaya tayo itong kiwi kasi gusto niya ng kiwi. Malapit na matapos yung ino-oven ko na baguette kasi yun ang gusto niya. Nilagyan ko rin pala ng borscht yung yung soup. So, yan lang. Hiwain ko lang sa kami. Mangga din pala ako dyan. Siya, kanya lang tong kiwi. Akin yung mangga. Kasi hindi naman siya kumakain ng mangga. So, para yung aming ngayon, ang aming lunch. And then, yun na siya. And then, ito, yung inano ko na to, pinarose. Inano ko na, dinipros. Inano ko na, hiniwa-hiwa ko na rin. Lalagyan lang natin siya ng mamasitas kasi lulutuin ko naman to siya bukas. So, mas maganda kasi pagka matagal mo na siyang, na marinate. So, wait, umanong na yung aking, ubusin ko na to kasi, yan. Oh. Luto na din yung baguette. So, mag-prepare ko lang tapos kakain na kami ng aking bata. Anuhin ko lang to. Mamarinate ko lang. Anuhin lang natin yan. Lagyan natin ng paminta. Kasi nilalagyan ko yun ng paminta eh. Tapos, nilalagyan ko rin siya ng lemon. Nilalagyan ko rin pala siya ng lemon. Ito. Yung lemon na nabibili lang. Tikmakin. Undan ba esen, okay? Ito na. Mamarinate lang natin ng ganyan. Nilagyan ko lang ng ganun. Tapos, yan. Tapos, yun. Tapos, i-oven ko lang yan siya kasi nga, bukas. And then, mag-oven din ako ng patatas. Pang bukas yan. Papakita ko sa inyo kung paano. So, ayun lang. I-marinate lang natin siya ng overnight. Yan. Ito na siya. Meron din pala ako ditong basa melone, Rafael from Julia on sugar, yeah? So, the last time na kumain kami doon sa kanila. So, thank you so much sa pabaon, Sisi. So, siguro kainin din namin to ngayon. And then, yeah. Ayan. So, prepare ko lang and then I'll be back. So, ayan na yung aming pagkain, guys. Diba? Nilalagay ko lang talaga yan siya kasi nga, para mo yun. So, ayan na. So, yung ating pagkain, silbihan na natin ang ating bata kasi nga, gutom na siya talaga. Hindi na siya makapag-hintay. Sabi ko sa kanya, wait lang. Kasi nga, para sabay-sabay tayo. Hindi pwedeng Anders ist Leben geht. Er hat das Leben. Oh ja, es gibt Menschen im Leben, ja. Du wirst ja im Erde, Kies oder? ist nicht bei uns. Okay, so. Essen, und dann mische ich auf. Langsam, weil es heiß ist. Langsam, okay? Nicht so schnell, weil es ist heiß. Nakatapos ko lang lutuin, hoy, kaya wag kang wag madali. Sabihin, lamsam Rafaeli boy, sos Maria. Napaso siya, kasi nga madali siya magkain. Kala mo talaga may humahabol sa kanya. Ja, Es ist Ganamit. Ganamit. Dann, Das ist Mond-EU. danke Gott für das Essen. Nicht türkisch. Thank you Lord for the food, amen. Let's eat. Langsam, okay? Paulit-ulit na langsam kasi nga, dahan-dahan ba na slowly. Kasi nga, papaso siya. So, yun. Ito na yung pagkain namin guys. Soup, tapos, itong baguette, tapos okay na yan. Kasi mamaya kakain din naman yan siya. May pagkain pa naman sa dyan guys na iba. Tsaka gusto niya yung pagkain na ganito. So,
Tamang-tama kasi medyo lumalamig yung panahon dahil kahapon tsaka ngayon is umuulan. So, yeah. Kain tayo. Sarap. Why the cowboys? Hi guys, update. So anyways, may mga tutupiin pala ako dito. Ayan, ito sa tabi ko. Ayan, mga tupiin. At, yeah, dumating na yung aking sour balls. Tapos, kanina pa din. Tapos, umalis siya dahil pupuntahan siya. So, pinasama ko yung aming bata. So, magkasama silang dalawa. At, ngayon is umuulan sa labas. Baka ayun na silang parating. Ayan, so wala man ako ibang gagawin. Hindi ko alam kung anong pero kumain na naman na kasi kami. Ayun, so alas 6 pa lang pala, alas 6 o 6:30, something like that na. Kanina pa yun, hindi ngayon lang ako nag-update. So, magtutupi lang ako tapos wala naman akong gagawin. At kung may gagawin man is, kung gutom sila, magluto ako ng madali ang luto dyan dito sa bahay. So, yes, thank you so much guys for watching. So, dito na lang muna yung vlog natin ngayon. And I will see you in our next one. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Ciao! Always smile and God bless us all.